Memorial Avenue. So dito tayo guys. Come here. Come here. Andun yung police station, yung mall, yung train station andun. Yan yung ano, library. Oh, meron pang police, may police. So, meron tayong titingnan na apartment ngayong araw mga kabisdak, no? Sabado ngayon. Ano, kagigising lang namin, late kaming gumising ngayon, alas 10 ng umaga. Malapit lang to sa bahay, next block yung apartment namin. And then wala kaming schedule ngayong Sabado, kaya naisipan namin magtingin-tingin kasi ang daming for sale binebenta na apartment dito sa area namin. Dito pala sa area namin mga kabisdak, malapit to sa train station, Marylands. Very common dito yung mga buildings, apartment. Kung gusto mo yung freestanding, yung bahay lang, meron naman pero atras ka pa ng konti. So ngayon yung unang apartment pala na titingnan natin is yung value niya, yung presyo is $480,000 to $520,000 in pesos, na sa mga 18 to 20 million pesos ganun. So ayun masak, maganda. So sabayan nyo kami masak, explore natin kung worth it ba yung presyo niya. So hindi pa naman kami bibili ngayon like this month, pero nagtingin-tingin na kami kasi hopefully soon open naman kami mga kabisdak na kumuha ng apartment, bahay, depende kung ano yung ibibigay ni Lord, pero kung ano man yan, blessing yan mga kabisdak. So tingin-tingin lang tayo kasi yun nga, wala naman kami gagawin ngayong Sabado, no? So this one itong apartment na to. So ano siya ng basura mga kabisdak. Yan mga kabisdak, naghanap siya ng mga yung mga recyclables ba na ibebenta. Yung mga ibebenta na mga 10 cents yung ginagawa ko. Ito yun, meron sa kabila. Kita nyo Zak, Furleys. Dito meron na binibenta dito dati. So ito yun mga kabisdak. So siguro yun nasa taas. Ito, kita, for sale, Unit 9, 37 to 39 Memorial Avenue. 2 beds, 1 bath, 1 car. Street facing, 2 good size bedrooms. Oh, maganda siya kasi nakaharap sa sa kalsada. I think yan yung matanda sa sa second floor. Alright, let's go. So ito yung buong apartment building pala mga kabisdak. So dito yung entrance niya. Let's go guys. Mga Zak, kapitbahay siya ng unang pinaka-apartment namin dito sa Marylands. Itong Gian. Did you know that this is where we stayed first? Yung itong bahay na to, dito lumaki si Gian, Zak. Remember about it? Memories here. Yung mama ko dito, nakastay na matagal sa mama ko dito. Ano yan? Kwarto, yung sa gitna, toilet. Just kwarto. Kitchen pala to. Kitchen. So dito siya mga kabisdak. Let's see. So ito yung buong building complex mga kabisdak, no? Open na yung door. For 480,000 to 520,000 for 18 to 20 million pesos. Grabe, no? Apartment lang yan. So yan yung presyo dito sa Sydney mga kabisdak. Ganito kamahal ngayon dito sa Sydney. How much more pag kukuha ka ng townhouse, ng freestanding house. Ibig sabihin ng freestanding house yung my backyard, yung bahay talaga. There's 2 cats. Yeah. Kami. I remember baka itong naka-student visa pa kami. Pumunta kami dito mga kabisdak. May view tayo dito para i-rent. Come on, let's go. Katakot. Unit 9, parang sa second floor. Second floor ata. Open. It's open. Yeah. This one. Here, come here guys. So this one here. So meron pa nakatira dyan mga kabisdak. Siguro yung nagre-rent or may-ari ng bahay. Kaya careful tayo sa pag-video. Hindi tayo makapag-video talaga, no? Kasi may mga gamit pa sa loob. Okay, kato ka, babe. Ang katuman ni Tiguang, no? Oo. May matanda mamaya. 837. Sira? Oo. Matanda yung naka-stay dito. Hindi ka rin daw. Luma na. Grabe na. For 480,000 ano yung presyo. For 18 million. Ito yung parang parang laundry area.
Ang liit, grabe. Oh, naluma na. Marumi. So, ito yung kusina. Bedroom. Ano yung bedroom? Ito yung bedroom pala dito. Ito yung master's bedroom. Master's bedroom. Toilet. Medyo weird. Ito yung toilet mga kabisda. Do you like this room, Gian? House? Kakatakot na. May bintana. Grabe lang. Hoarder. Zero na po yun. Kanya nakatira dito. So, parang hoarder ba? Ito yung second bedroom. Ito yung second bedroom, no? So, ito yung mga kwarto. First, master bedroom. Toilet. Second bedroom. Tapos ito yung sa sala. Living room. Yung may haka. Bakayahan ko na? Hindi ko yung miranda pero ako yung sulod ko. Hugaw. Kung i-maintain. Marag kung mapalit ka, dapat niyo mo ipakuhan. Ipalimpyog maya ba? I-renovate, no? Pero nindot kayong ihang kuhan? Dere ba, no? Nindot ihang beranda. Ako nang day niya kaya doon sa basurahan ba? Siguro umalis ko na. Oo. Yun yung bahay namin dati yung ito yung kalsada. Pero nindot pala yung beranda. Ang biyanda pinakanindot. Pero ang sulod, karaan. Beranda o ang location kay imagine nandun na yung police station, yung train station. Doon lang kayo ba? Ganda ng location pero yung loob parang kailangan na major, parang gagastos ka pa ng mga 20 to 30,000 para lang mapaganda. Yung kitchen, yung toilet. Tara, let's go. So Gian, what's your decision? Do you want that house? Okay, let's go guys. So yan na. Ang ordo niya pala yung period. Oh, wala na alimpyuhan daan. So hindi siya pumasa sa standard namin mga kabisda. Ang dami pa naming nakita na sobrang ganda. So parang times 2 yung ganda ng apartment kumpara dun. Para sa presyo na nyo, 480,000. So hindi siya worth it. So yun. Hindi nga exact. So proceed tayo sa next apartment. Ang dami pa namin titingnan mga kabisda, no? Kasi wala kaming ibang gagawin dito. So hintayin nyo sa next na episode mga kabisda. Yung next na apartment, yung presyo niya is nasa ganun pa rin, almost the same price. So pero parang mas maganda siya. Alright. Bye. See you sa next vlog. Siguro dito yung entrance. Hanapin natin. Parking area man. Saan ang entrance ano eh? Saan man? Ito na unit yan. Ito na building yun. Look. Ito na building. Ato siguro sa Picasari. Ha? Siguro sa Picasari. Well, let's have. So yung next na apartment na titingnan namin sobrang lapit lang sa bahay kung saan kami nagre-rent ngayon, no. Diyan kami nagre-rent, oh. Yung rent pala namin ngayon is $470 per week, no. So mahal na rin kaya mas mabuti pang mag-mortgage kami para yung pang-rent namin ibabayad na lang namin sa aming monthly payments sa apartment kung apartment man yung kukunin namin. So ito maganda siya maganda siya na building complex ito. Hanapin lang natin kung saan yung entrance. Unit 7. Yung presyo is $485,000 yung bahay. Pero yan starting price yun kasi merong ibang buyer na magbibid sila or mag-o-offer sila na mas mahal para sigurado na sa kanila mapupunta, no. So baka dito. So ito yung buong complex. Yan, so baka andun. Come on, faster guys. We have 10 minutes. Kasi yung viewing normally 30 minutes lang. Na-late kami kasi nawala nga kami. Hinahanap namin yung unit 7 ngayon. Yung buong. Wala man dire. Wala eh. Baka sa kabila. Kaya mamadali ako. Unit 7. Tubangan gina. May daanan dire. Come. We can go here. Weird magkuan, gianan. Sige, una ako para ko. Mahanap kasi we have 10 minutes para ma-view yung loob ng apartment. Wala may entrance. Wala, there's nothing here. Alright guys. So finally nahanap natin mga
Unit 7 diri. Unit 5, Unit 6. Sa taas pa. Meron din ibang viewer. Come on. So finally na. Oh, hi. So, nindot eh. Kita din mo. Kanang ko ano, kanalan. Ang ganda. Ang ganda. Very nice. Open na po siya Oo. makita ko. So, ang biranda diri. This is the one that I like. Oo no, na sa mga onderi no. Oh, I like. Let's go outside. This is the one that I like. Ito yung kitchen. Ayun, nagre-rent kasi masag or may-ari ang tayo na nakaupo. Kaya di tayo pwede mag-video doon. Dito. Ano yung kwarto? Tingnan natin yung kwarto mamaya. Ang ganda siya eh, tambay-tambayan no. Tigo na dito. Ganda. This is I like. Kita mo natin yung buong building kasi yung mall, andun yung mall. Andun yung mall sa likod nitong bagong mga apartment. Yan, Maryland Station. Ito, maganda. Bilhin na natin to. Ano? Let's buy it now. Just kidding, Mazak. Hindi pa kami bibili, Mazak. Na ano lang, tingin-tingin para magka-idea kami, no? Pero napakaganda talaga ng complex na to. Isa to sa lagi ko tinitingnan every time ako dumaan. Tingnan natin yung kwarto. Pwede mo siya ng kwarto, bebe? Kay viewing good, di ba? Sarap. Come. Nice, ito yung ha? Hindi siya carpet. Dakuas toilet ba no? Wala lay kuan, wala bintana. Oh, butang nga ginawa siya exhaust. The toilet is so big. Karami. How about the bedroom? Ano yung po ng bedroom ba no? Bedroom is good. The bedroom is good. The bedroom is good because the window is the kalsada ba? Saan siya? Wood na siya? Semento. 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 Solid. Habang pikas ba? Nasa tao? Makain lang siguro. Hindi po kitang atubangan ba? Ang building na no? Dahay balcony, dalawa yung balcony. Kasi ito yung sala. Hindi tayo makapag-review ng maayos. Kasi narito yung may-ari kasi. So maybe wait and see how you go with your one and then look to buy it. Then you know how much you can spend. Hindi tayo na magka-idea na no? Kasi, My answer. what's your answer? What's your answer? Find more? Let's find more? Gawas ba? Oh, nindo to, limpyo kayo ba no? Limpyo yung malinis yung labas. Gawas ba? Ang pinaka-winner is yung location. Kita mo yung pag may mga tao na yun dyan, maganda din yung view, yung lights niya, diba? So ito yung ayaw ko pag nag-review. Masak, nasa-stress ako. May view, no? Okay? Daddy, Yeah? he only has one bed. Not, yes, two. But the other one, we cannot view because the owner is sleeping. So isa din yung sa mahirap pag mag-review ka mga kabisdak. Yung current tenant or may-ari ng property minsan nasa bahay pa kaya hindi tayo makapag-video ng maayos no. Pero at least sa amin mayroon kami idea na sa kaan pala siya bib no, pinakataas ba no? Sus no. Lami ay napay-korta. Let's go. Wala kayo 485,000 so kung sinong merong gustong magpapautang sa amin or magbigay ng pera, message nyo lang kami tapos bibigay ko yung bank account details ko. Pwede nyo i-transfer sa amin. Kung sinong gusto mag-sponsor para i-promote ko yung shop, yung brand nyo, yung kung ano-ano, product, yun, bigyan nyo ako ng 485,000 mga kabisdak. Joke lang mga kabisdak. Napakalaking pera niya mga kabisdak. 18 million pesos no, grabe. For an apartment. So ganun yung presyo. Si Gia no, si Ami gustong gusto na Mazak. Pero di bali Mazak, darating din kami dyan no. So yung pinaka-importante sa amin ni Ami is pareho na namin natupad yung pangarap namin na makapag-stay dito sa Australia longer, yung permanent kasi citizen na. So itong bahay, property, ano na lang to sa amin, bonus no. Kung meron darating, you know, it's a super blessing na bonus na lang yun. Kasi ano, yun nga, yung sa amin, we want to enjoy yung current life namin na ma-minimize yun namin yung mga stress kasi sobrang grabe na stress yung pinagdaanan namin. So yun,
Alright, so meron pa kami titingnan mga kabisdak, no? Yan, no? Yung bahay namin, itong building. Yung next nito, yan yung bahay. Meron kasi sa harap, oh, meron naka-plus ka, daming for sale. So titingnan din natin yung mga presyo dyan. Kaya umuulan na mga kabisdak. So see you na lang, no, sa next episode mga kabisdak. Hopefully nag-enjoy kayo sa ating house, apartment hunting pala. Yeah, thank you. Bait mga kabisdak, no? Bait ng mga drivers dito. Nag-giveaway, except dito hindi siya nag-giveaway. Alright, see you sa next vlog mga kabisdak. Bye bye.